Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Kung magbebenta ka ng isang produkto sa talipapa, ano ito at bakit? I would say it's gonna be peanut butter. Ay, peanut butter? Yes, gusto ko kasi yung lasa ng peanut butter lalo na sa probinsya. Awa! Parang inilalagay ako nito sa huling hantungan. Hindi parang it gives me a memory. A piece of my childhood. Sa bagay. Parang ganon. And kapag nasa talipapa ako, I still wanted to share those moments through peanut butter. Talagang pinaganda niya no? Ang gusto niya ibenta, talipapa lang naman pinag-uusapan. Palaman. Hindi, palaman. Palaman Talaga. So that I could sell it ng agad-agad. Awa. Diba? Sa bagay, kapag sinabi namang talipapa, may kanya-kanya talaga tayong mga memories dyan. Yes. No? Tulad ko, nung bata ako, nagagalit ako pag usapang talipapa. Bakit naman? Kasi talipapa ang dahilan bakit ako ginigising ng maaga ng mga lolo-lola ko. Ay. O, kasi diba sa talipapa, may oras lang sila kapag nagbebenta. Cut off, may cut off time. Tapos, yung mga isda kasi nila, ayaw nilang binibenta ng bilasa. Kaya dapat maaga pa lang, madaling araw pa lang, bumibili ka na. Oo. Ako yung inuutusan, so nababad trip ako. Ganon. Totoo yan yung cut off. Awa. Ako naranasan ko rin yan kasi some other time sa buhay ko, naranasan din namin magbenta sa talipapa but not my parents, mga uncle, auntie ko. Tapos naalala ko, pag cut off na, takbuhan talaga kami. Hinahabol ng pulis. Yun pala. Mga illegal talaga yung nandun Ay nako, dahil usapang talipapa tayo ngayon, eto, i-recap namin sa iyo, kabisyo, ang 6 na uri ng vendor sa talipapa! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga professional. Yan, ito yung mga kahit sa talipapa lang yan nagbebenta, grabe ang kanilang sales talking skills. Yes, talagang talo pa nila yung mga marketing executives and PR executives sa sobrang galing nilang makipag-usap sa tao. Totoo, kahit nga itlog lang yung binibenta nila, kayang-kaya nila yung mapaubos. Oo, diba? Tsaka yung tipong yung tipong meron din silang mga pakulo, mga kanta. Tapos meron ako diyan binibilan sina Chang Dolor sa Bicol. Ewan ko ba, pero naaakit ako every time na sinasabihan, tara mga sukay, bili na kayo. May ungol. Sa bagay, kanya-kanyang tactic talaga dyan. Talagang dun pa lang sa pagtawag, talagang masasabi mo, ay ang sarap nung tinda. Nung tinda? Oo. Akala ko yung tindera. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa number 2. Pangadwa, ito ang mga bitter! Ayan, syempre, ang mga vendor natin, mga tao lang din naman yan. Nakakaramdam din yan ng emosyon. Ngayon, kapag may medyo hindi maganda yung araw nila o kaya broken-hearted sila, mapapansin mo kung sino yung mga yung mga bitter Yes, mga bitter. Ito yung mga kapag nagtatanong ka lang, magkano po ito? Sasagutin ka, bulag ka ba? May nakikita kang placard, di ba? Yun pala, kahihiwalay lang sa jowa. Oo, sungit-sungit. O kaya naman, baka may dalaw lang. Ay, pwede. Diba? Oo. Pero kalmahan nyo lang, kabisyo, kasi kaya nga kami nandyan sa talipapa para feel good lang din. Totoo ba? Feel good ka kapag bumibili ka? Sa talipapa? Sa talipapa. Oy, wag ka. Kasi ang mga vendors ng talipapa, magagayon. Or like magaganda and all. Tsaka nabanggit mo sa akin, ang daming may abs sa talipapa. Sa bagay. Oo nga, no? Ang galing mo doon. Diba? Yung tipong kahit hindi sila nag-whey protein, grabe 6-pack, 8-pack. Tsaka yung abs sila. Tsaka yung abs, umaabot hanggang sa noo. Anyway, that's number 2. Naman tayo sa number 3. Pangatlo, ito ang mga marites! Ayan. Siyempre, ang talipapa, hindi lang yan sentro ng kalakaran. Ng ekonomiya. Oo, kundi sentro din ng impormasyon. Yes, impormasyon kung saan sino daw ang kabit ni Kapitan. Oo, impormasyon kung bakit daw sila naghiwalayan. 'Di ba? Iba-ibang impormasyon. Actually, ito ang tambayan ni Rocky para sa secret files niya, ang talipapa. Kasi maraming kwento dito. Oo nga, na-excite tuloy akong bumisita sa mga talipapa natin. Abangan nyo kami dyan, mga kabisyo. Oo, magbebenta kami ng laman. Anyway, that's number 3. Pa naman tayo sa number 4. Pangapat. Ito ang mga competitive.
Ayan. Syempre, hindi naman ito maiiwasan kasi let's say sa talipapa, di ba, may sabihin natin may 5 klase ng mga stall ng isda dyan. Yan. So, kailangan meron kang edge dun sa isang nagtitinda rin. Stand out ka. Wow. At syempre, ang pinaka-basic na gawin mo dyan para stand out ka, siraan mo sila. Yan ang the best. Oo, kaya magkalat ka ng chismis tungkol sa kanila. Oo nga. Uy, pero mali yun. Pero usually, yun yung mga nangyayari talaga dun. Hindi, mas fresh yung isda ko. Oo, mas bulok yung santol niya. Santol? Oo. Ano ka, that's number 4. Pwede tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga TikTokers. Yan. Ito yung mga tinderang ang galing mag-multitask. Oo. 'Di ba? Yung habang nagbebenta sila, nagbabantay sila, nagti-TikTok din sila. Yes, nagbebenta, nagbibigay sukli at kumakaldab. 'Di ba? Minsan nga nag-worry ako dun sa mga cellphone nila eh. Bakit? Siyempre, hinawakan yung bangus, tas hawakan mo yung cellphone mo. Yung cellphone katabi rin sa pagtulog. Ay. 'Di ba? Ang panghi. Sama-sama na din. Ang sangsang. Oo. Uy, pero wag kayo mga TikTokers na ganito, lalo na yung mga nagbebenta ng live tilapia. Maganda rin to kasi na-adapt ng live tilapia yung vendors. Kumakaldag na rin. So paniguradong fresh yung tilapia. Sa bagay, no? Oh, di ba? So that's number 5. Punta tayo sa last but not the least, number 6. Pang-anom. Pang-anam. Ito ang mga Mathematician! Hindi ko talaga magets yung konsepto na you give me 50 pesos or you give me 5 pesos, I'll give you this. Talaga? Ang hirap talaga. Halimbawa, yung bill mo is 99 pesos. Okay. Ngayon sasabihin ko sa'yo, bigyan mo ako ng piso, bibigyan kita ng 100 para hindi na mabarya yung 99. Why don't you just give me 1 peso so that I could give you 100? Para sukli na lang. In-explain ko lang sa'yo para madali kasi alam ko medyo bobo ka sa math. Hindi, wala itong papatunguhan. Ay, kaya nako. minsan sinasabi ko na lang kapag ganun, keep the change. Wow! Ang hirap eh. O kaya naman, akin na QR code. Ay, oo. Ganyan. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, sana ikaw natuwa dito sa aming munting skit tungkol sa mga talipapa vendors. Yan. At kung ikaw naman may gustong ipa-shoutout sa amin, idagdag pa dito, pwede mo kami hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Huwag nyo rin kaming kalimutang i-follow sa mga social media accounts namin sa Love Radio Manila. Ayan, mabilisang shoutout lang tayo sa mga kabisyo nating nanonood sa ating Facebook Live. Joan Lamata, Gloria Michado, Sarah Marmay, Melona Dael. Hello po sa inyo. Happy viewing. Siyempre mga kabisyong TikTokers natin, sina Louie Basco, nandyan din si Boss MJ, sina Bangkay. Grabe naman yung mga Bangkay? Simple Girl. Ayan. At Renz Pangilinan Jr. Hello. Happy viewing po sa inyong lahat. At susunod na kabisyong Rocky's Secret Files. Kami makakasama mo bukas na ulit simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragan Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!